Hello sa lahat, kumusta kayo? Yung mga disalign na kaya pang i-align ba? Yung hindi naman grabe. Yung kaunti lang, yung mga nabundol na display. So, di siya ganong disalign ba? Yung kaunti lang, pero disalign. So, ito po yung ibabahagi ko ngayon, no? Kung paano siya i-align. Para sa mga nagtitipid dyan. So, pwede pa namang i-align ng mga display na may bengkong. So ano ba yung mga kailangan natin, mga paps? Yung kailangan lang po natin is ito, adjustable, at saka isang pangmarka. So gumagalaw siya, di ba? Bago nyo i-align yung display nyo is hanapin nyo muna yung part ng display na bengkong ba, yung part na kung saan yung disalign. Hanapin nyo muna, tapos kita nyo itong daliri, gawin yung parang pang sentro ba, ito ba or ito. So lagay nyo lang dito or kahit mga anong paraan dyan na pwedeng makita yung bengkong ng display. So ito siya. Ito yung bengkong ng plate. So gawin nyo po is markahan nyo. Lagyan nyo ng marka para alam nyo kung saan yung bengkong. Tapos pag may marka na, ngayon hanapin nyo naman kung saan pumapabor yung bengkong. Papunta bang kanan or papuntang kaliwa. So yung bingkong ng plate ko po is nasa papuntang kanan, kasi yung caliper ito gumagalaw siya papuntang kanan, di ba? Oh. So tinutulak niya papuntang kanan yung caliper. So gawin niyo po, mga paps. So ito kailangan niyo adjustable. Simple lang naman to, no. Madali lang yung paraan ng pagtrabaho nito, pero medyo mahirap. Kung pagtsatsagaan nyo lang, kaya nyo naman talaga. Yung bingkong ng plate ko is papuntang kanan. So gawin nyo, mga paps, ganito. Tulak nyo lang siya pa kaliwa. So meron pa rin. Pero syempre kailangan dandahan lang yung pagtulak. Pag sumobra naman, ibabalik mo ulit. O yun. Yun. Meron pa rin kaunti, pero hindi na katulad kanina na halos tumitigil yung gulong. Ngayon may free will na. So hanapin pa natin. Medyo kulang pa siya. So align lang natin ng maayos. So parang marami yung nabingkong nito. Meron pa palang iba. So ito siya, parang sumobra naman pala.
Medyo marami pala yung bingkong nito. So yan po siya. Medyo hindi talaga siya perfect, pero at least may idea na kayo ba. At yung mga maliit lang na bingkong is magagamit nyo pa yung disc plate. Kisa naman sa bibili kayo ng bago, eh pwede pa naman i-align yung mga disc plate na nabingkong na medyo konti lang. Align nyo na lang mga paps. Ayan. Sample yung bingkong is papuntang kanan, adjustable, tulak nyo lang pakaliwa. Kung yung bingkong naman ng disc plate is papuntang kaliwa, adjustable, hilain nyo lang pakanan. Kuha nyo ba mga paps? So simple lang, no? Ganun lang po. Medyo mahirap siya, pero kung matyaga nyo lang na gagawin yung paghanap sa bingkong na part ng disc plate is makukuha naman talaga. So yun lang po mga paps, sana makatulong ang video na to sa mga maliliit na problema ng mga disc brake ng motor nyo ba. Sana may naintindihan kayo, no? So bago ko po tapusin yung video is shout out muna tayo. Shout out sa'yo Joel Pineda, at shout out din sa'yo, ako si Juan. So mga paps, maraming salamat at advance sa New Year. Ride safe sa inyong lahat. Thank you.